Tsaka, isa pa lang. Walang loads, oh. Babae. Walang pera. Wala pang pera. Hindi kasya. Babae. Babae loads, babae. Ikaw loads, ilang ka na? Panganay ko din babae. 8. Isang 8, isang 2. 8 years old ka rin pala. Pala. Dalawang babae, lalaki at babae. Sundan mo na tol, pag ganyan. Okay na siya yata sa akin. Oh, it's sunny. Sunny, dude. Drop, Sunny. You have a mic? What's up, Sunny? What's up, Sunny? What's up? Sali daw si Brixel, oh. Gusto mong isali? Si Spoonik. Kilala mo ba yan? Alam ka kaya na. Carlisle. Kambala tol. Tara. Inaantay kami pero pag nandito na sila, palit muna sila, okay? Spoonik, pansamantala muna, okay? Oh, sige tol. Mamaya pagdating ng Ka na, Spoonik. Offline ko pala eh. Manda. Yung kagabi pre, yung Predator na taga Riyadh, Saudi. Okay. Check. Tinatawagan ako ni Makoy kanina eh, ang aga eh. Antok ako eh. Tulog. Wake up call. Wake up call. Wake up call tol. Parang hotel service, ano? Oh, sir, may laro na po tayo, sir. May meeting po kayo? May meeting po kayo, sir. Share na natin. Tol, kung naka-online. Hindi pa rin. Wala pa rin, tol. Hindi ka pa rin ito na. Ano? Share natin. Ito, ang dami natin. Ayun. Say less. Quads pala napili ko. Quads pala to, di ba? Kala ko trios. Hostile dropping into the area. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Yan, tol, ha. Tol, ha. Yan, ha. With me. Enough practice. Thank you for the like. Idol Lodi. Lodi. Idol Lodi. Idol Lodi. Idol Lodi Carlisle. Idol Light. Idol Lodi. Idol na Lodi pa yun. Lodi. Sana bang. Carlisle.
Yes. Let's go. Saan tayo? Saan tayo? Battle Royale. Drop point for your team. You'll lead it. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Okay. Spoonix call. Enemy dropping into the AO. Bakbakan. Ano, nanalo ka sa tournament? Talo. Talo. Saling pusa lang ako. Saling pusa. Your primary objective is to Gagaling ng mga kalaban na, Lord. Putang na. located a supply box. Secure that position. Babangs ng mga kalaban na yan. Kurt Andre Rivera. Sino si Kurt Andre Rivera? Hindi ko kilala, Lord. Tracked by an enemy team. Sa Stay sharp. stream eh. Welcome to the stream. Welcome to the Bagong stream. pants mo ata yan. Bagong Mama, pantalon. Nakashare kasi ako tol sa ano. Senior ko yung ano. Kilala yata. Kilala mo siguro. Anong... Baka, titignan ko mama. Objectives updated. Move to the next Hindi, location. iba na talaga yung sikat pag ano. Oo nga eh. Iba na. Bago lang sa stream. Bago lang sa stream. Oh, may bago ka ng pantalon. May bago kang pantalon. Objectives updated. Move to the next location. I-add mo lang kami. Add mo lang kami. Gusto ba sumali? Tamang sumali oh. Uy, meron ka dito, pre. Manak ng teteng na nag-ano. May nagka-camp na dun, no? Nangasin nga, punta tayo. Talo. Kaya naglalag ako Ako, Lods. Yun, tinap ko na. Malag ako, putang ano, malag ako buong araw ah. Yung ID ko. Tama. Ano sabi? You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done. Panalo niya yung gulag niya. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Tamang loadout na tayo. Be advised, your teammate got their arms kicked. Their arms is being secured. Ito na yun. Tangin na yan. You're heading back to base. It's not over I yet. got you. Your team can still buy your release. Sarap sa latat money, my friend, don't worry. I'll drive. Ang anong ball? Kanya na kanina lang sa akin. Ah, picturean mo. Naglaban dun. Kabuto Jerzero. Gas moving in. Nagpaking ba si Spoonix kaya nabuhay tayo? Hindi. Binili yata. Binili. Ah, binili tayo? Binili mo kami, di ba? 5,000 yung pera ko. Napatay mo yung nagka-camp doon sa scavenger natin? Ah, di ako pumunta dun. Meron doon, dalawa doon. Diyan lang muna tayo. Di ako pumunta. Dalawa. Alam niya, ang aga-aga nagka-camp. Aga-aga eh. Dito. Ang ano nga nagbubulabag sa akin, di pinatay ko. Hype ko eh. Nasaan na? Ako papatay Ang na nandyan ako. sa Spoonik. Enemy dropping into the AO. Ayun, Ayun. ito na. Meron dyan eh. Walang yung Ang chopper. daming gulag. Ang daming tao. Daming gulag, boy. 4301 178. Sali natin kung gusto mo sumali yun yun. O, i-add ako. Iba na talagang sikat. Ah, Lit lang ngayon, kaya makaloadout tayo.
Sige. Dito lang kami nag-araw. Kaso na lang ulang. Ay? Ano yun, Lods? Pera? Hindi. Ah, Lord. May king. Kailangan pa natin ng 2,000. Ah, making. May king dito. Moving out. Eh, I'm driving. Nag-load out yung sa station ah. Kaya. Nahulog siya. Nahulog siya. Ano bang ginagawa niya? Nahulog na, tol. Ba't siya nagpahulog? Tara, tol. Kawawa naman. Tara na, call 911. Sa taas. Ayan na, tol. Nandiyan. Sa back. Naka-punik. Call 911. Ayan na. Yun na nga. Nagtakbo lang pala dyan, oh. Ay! Camper. Tuloy na ano siya, no? Camper. Tingin ka namin, don't cry. May bilihan dito. Don't cry. Napin ko na sa comment, ano? Napin ko na yung number. Ay, mali ba? Ano eh? Talaga yung sikat. Contract failed. Let's sharpen up. Ah, pera, Lord. Pera. Ang daming pera ni Sputnik. Saan mo pinagkukuha yung mga pera? Daming pera eh. Ang daming pera ni Sputnik. Pera. Anuin mo yung pera? Bibili natin yung kasama. Tara. 13K na yung pera mo eh. Hindi. Bibili siya ng loadout, tol. Minsanan. Ah, okay. Loadout. Ikaw. Anuin mo yung pera? Kakampi, syempre. Anuin mo yung pera? Saglit lang, di ako Yung grocery? Pinapakain ko. Nakakandong kami sa bata, pinapakain ko. Kay Basta, tama yun. Okay, tama yun. Na-accept na. Ito na, nakakalaro mo na yun. Tapos yung panahon. Ito pa, Baka natin cheater, lahat ng balot na matama. Cheater, Lord, cheater. Cheater, back nyo na may Ano ba yan? Cheater ba yan? cheater ba? Ayun na, cheater, oh, lahat ng balot tumama. Ano yun? Alak nga. Anong talent? Spectate mo. Back na tayo, putang na, may cheater. May gulag pa siya, no? Ba't namatay ka doon? Try ka panalo. Panalo kong gulat ko. Explosive charge planted. Cheater, gato, ayun yung bago yung cheater. Sino bang server? Ah, ako yata. Okay lang. Normal yan kay Paringer. Normal kay Paringer yan. Maraming cheater sa ano eh. Normal yan kay Paringer. Okay na. Nakakalaro na tayo. Aray! Dadami ako ng baril na itong dalawang punggong na ito. Next game, Kurt Andre Rivera. Bye. Yes, Andre. Sige. Tuloy natin si Kurt. Next game. The Legendary. Panalunin pa niya ano to eh. Unik. Nick. Uy. Ay, tae! Ah. Ano ako yun? Ako, pero na ako. Kasi Levi. Cheater yun. Parang Cheater nga. boy, lahat cheater. ng bala niya tumama sa akin. Accept mo na, Kurt. Cheater yun ang aga. Levi. Aga ng cheater ah. Accept mo na. Yan na tayo nakararo sa mga fucking cheater na. Aga ng cheater ano. Oo nga eh. Unang game pa lang eh. Wait, nawawalang internet nitong ano. Papatayin sa internet ng mga fucking cheater. Mga siraulo mga yung puta. Ano?
Saan ka na? Kurt, Andre. Nag-send ako ng invite eh. Sino yan? Doon yung mic mo, no? Kaibigan yata ni Spunik to ah. Kaibigan mo yan, Spunik? Kaibigan ni Spunik yata. Hindi ko makakalala sa Levi. Levi, tagasan ka? Mic Walang ka? mic ka, tatol. Sabi niya may mic Walang eh. mic. Wala, Hindi, wala, may wala. mic siya, nabibinig ko. Wala eh. Dinig ko siya, di niya dinig. Alsat eh. Check, mic check, Levi. Ang anong yan, di ka nagkakarinigan. Naririnig mo ba siya, Spunik? Oo boy, rinig ko sila eh. Ikaw din, di ka narinig eh. Hindi ko siya naririnig eh. Hindi namin naririnig eh. Oy, hindi ako yung rinig ni Levi. Mute yata kami ah. Tagasan ba to si Levi? Nagasanga daw ba? Lebay, tagasanga Lebay. Wala, ayaw, hindi nagsasalita. Parang narinig ko eh. Nagsalita kanina eh. Kanina, pero ngayon wala na naman. Tayo mananalo nito. Tayo magkakarinigan. Number 1 pa naman tayo ngayon. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. Pangit ng aim ko ngayong araw na to. Wala, araw-araw ba na? Lebay. Tagasanga daw ba Tumitigas na. Lebay? Tumitigas na yung Lebay, kamay mo. tagasanga daw yan. Tagalago na daw si Lebay. Bakit di namin siya naririnig, Spunik? Wala, hindi na yun naririnig. Boy, grounded mic mo boy. Kaya na yata ang mic niya eh. Hindi ko pa rin nila dinig boy, mamaya tayo mag-ayos ng mic. Enemy dropping into the AO. Wala, Ay boy, Di ano mo? namin siya. Punta kang option. I-toggle mute mo kami, yung pangalan namin. Wala mo naman yan. Sandali. Lebay. Punta kang option mo, Kick this off. Punta ka sa account. Tapos on mo yung crossplay communication. Amen. Hindi pala naka-on yung crossplay. Lebay. Mahilig siguro sa Levi's to. AOT yun eh. AOT si Lebay. Anime Wala. sa sa kung Titan. Point for your team. Wala narinig. Avoid the gas. Wala narinig, Bye! Spunik. Hayaan mo na. Oh, wala na. Tsaka Pilipinas yata yan. Pilipinas, tol. Nasa Oh. Laguna nga daw siya. Kapit bahay. Mahirap yan. Na-DC daw siya, na-DC. Wala. Sige, next game. Next game. Mag-reconnect ka muna. Ayusin mo muna kung ano mo. Boy, sabihin mo sa kanya kung niya yung crossplay communication niya. Packet wifi mo. Ayusin mo muna. I-on mo yung crossplay mo. Fly box ready for pickup. Eh, kaya mo na yan, Spunik. Get to work. 4 laban sa 3. Kaya na yan, tara. Ayun na Why not, yan. tara. Ayan. Just trust to yourself. Oh, gusto ko sa'yo. Taga Laguna? Enemy UAV overhead. Ako ba, Tagalagaw na siya, dinig ko siya eh. Naka PS4 yun, di malabo, kaya ako nadidinig. Babag daw. Naka PS4 yun. Mahirapan kasi yun sa atin, tol. Taga Pilipinas eh. Taga Pilipinas din ako eh. Dito ako sa Bataan yun. Bakit yan sa kanya mabagal? Ay, ito! Lak ng puta naman. Isang team. Your teammate Santim na, santim. Isang team yan.
Baka isa. Machine gun. Pero! Baka isa nandito. Now maneuvering. Patay ko yung isa eh. Nice one. Iba talaga ang legendary. Paltog. Baka isa sa kanila eh. Nasa akin na, nasa akin. Tangin na ngayon. Yung baril niya. Bigyan na. Next game ka, ano? Next game. Pero ba't si Spunik maganda ang connection nun sa kanya? Siguro. Mas malakas siguro internet niya. Mas malakas siguro ang internet ni Spunik eh. Ang ano, partida yun sa po. Kung katao yung nakakonect sa internet namin. Kampong tao. Ito naman yung last copy. Nandito pa ba sila? You win this fight, Sala dito, nandun sila sa you factory. lose, you're done here. You're up, Nandito soldier. yung mga pinsan ko. Go sort this fucker out. Sampu na kayo nakakonect. Ang lakas pa ng internet ni Spunik. Tapos ano, iba talaga. O ganun talaga. Ibay ka talaga, Spunik. Hey! Suntok ako. Dapat may back tayo isa, tapos loadout na. Don't try. Don't cry for me, Argentina. Bilhin mo muna si Paringer. Tapos loadout tayo. Yeah. Ay, ikaw na bumili, nakabili na ako loadout. Pili natin si Kurt, baka bumalik. Bilhin mo si Kurt. Baka bumalik. Wala ka listahan ko eh. Baka ma-reconnect, ano? Baka ma-reconnect. Baka na ako. Salamat sa paloadout, Mayor. Mayor Spunik. Thank you. Rule number 1 natin dito. Huwag kayong tatambay sa base station. Mamamatay kayo. Yun. Number 1 tip from Mayor Spunik. Enemy UAV overhead. Di ba nga dati nung ano, mga 20,000 ano ako, pang-lose namin. Nag-antay sila doon sa base station. Inugot kami ng dalawang team. Kapit pala ni Spunik eh. Si Idol. Spunik ah. How to be you, Spunik. To be you. In my life. Oh, shot Antayin ah. mga guys. Yun. Para sa mga mahihina lang yan, sa akin yan. May hinala yan. Hindi pwede sa'yo yan, Spunik ah. Hindi pwede kami Spunik yan. Sa mga... Kaming mga palaging namamatay. Baya ka na yung plate yun. Penga ko sa plate. Ay, penga ko sa plate. Yun ang nagpe-plate yung mga professional. Ay, walang ganon. Ito. Hindi mo na kailangan ng plate. Meron. Ang mga pro, hindi na nagpe-plate ang mga pro. Hindi na. Pag kumakain lang, kailangan ng plato. Oo. Ay, naku, hindi dapat pag-professional sa ano, sa saging. Oh, may ATV, At patayin ko na yan. Tara. Dito eh. Taka. Kalaban siya. Babal ka pa. Goodbye to your fucking world. Kalaban siya. May kalaban siya, tol. Makikialam tayo. Ayun. Ay, patay na siya. Nakaload out. Atras. Live king. Atras, tol. Kapit, tol. Boy, May atras. sniper din sila. May atras sila, tol. Atras, tol. Dito natin kunin sa taas, tol. Nangalahati yung buhay ko dun ah. Nice one, Spunik. Kaya may Spunik. Bili kong plate ko. Uy, Ano mga putang yun ng mga... may kasama, may Ay, kalaban dito. Waras na sila. Pusing sila, tol. Abangan nyo yung mga ano. Akyatan, tol. Friendly UAV overhead. Mamatay yung mga yan. Enemies in the area. Ay,
Ayun, naubusan ako bala. Yan. Taking fire! May bala kayo, AR. Hintayin mo sa hagdanan tol. Diyan ka sa kabila tol. Ako dito sa isa. Body armor here. Pangalan ng mga to. Camper ang mga puta. Ayaw sumugod. May satchel dito, may satchel. Camper. Being camper is the part of game, tol. Being camper is the part of the game. Ito nga, naglalag talaga. Ay, kala ko sis. Chill. Pasok, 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 pasok. Down. Tapos naman ang bala ko doon. May king sa likod. May king sa likod. Pero wala akong bala. Contact front. Ano bala mo? Ang bala mo? AR, AR. Putang ina. Ito na. Nasalda na. Thank you, thank you. So, binigay mo yata lahat ah. Naka-sniper ka ba? Hindi, meron ako. Nandiyan na, sagdanan yung isa. Tol. Andito na? Oo, nandiyan. Setting charge. Loadout drop inbound. Enemy UAV Tapos na yung kanya isa. Ay, pucha, may lang yan. Napindot ko. Napindot yung C4? Oo. gas inbound. Asa ang mga putang ina ito? Ba't di ko nakikita? Nasa likod lang natin kanina eh. Ghosted. Ghosted sila, ghosted. Ghosted na, wala akong mga-sensor eh. Dito ako tinira eh. Umakit yung isa kanina eh. Yun ah. Contact! Yun o. Load out. Banatan eh. Ting mo tal. Yun siya. Truck sa truck. Eh, Moving. copy. Wala akong bala ko doon sa baba. Wala akong bala. Uy! Kalaban pala dito. Putang Sa likod, sa likod. Kabila dito. Meron na. Dami. Down isa. Meron pala tayong kapitbahay. strike. Uy, sinuman pa ako doon. Tol. Hold squad, yung hold. Takot ang puta. Lahat tayo tinira doon. Down kayo isa doon sa kabilang building ha. Nasa taas na? Uy! Uy, Yari. Nasa taas na. Sa Oo, taas na, umakyat nasa sila. taas na. tumakit. Lakas naman no? Nakakagulat naman yung mga ganong pangyayari. Sila nasa kabilang building. Galit sila sa akin. Binon ko lang naman yung isa sa kanila eh. Galit na galit. Galit na galit. Gusto Gusto ko manakit. manakit. Ang manakit. Nakanante. Naku po! Naku po! Lintek, bakit ito pa yung baril? Ah! Yung nitong baril na to? Back to the Check natin si... Susirahan ako dun sa baril na yun. Ito party Levi. Leba Bye. yung basa dun eh. Sa AOT na nawa ang pangalan na yun eh. The legendary. Dare Levi. Mayor Spunik. The legendary. Mayor Spunik. Salamat po sa pa-loadout ni Mayor Spunik. Loadout. Nagina ba siya? Selfie. Ewan mo nga crossplay mo. Ang Paplato. tanga option mo. Back nyo muna. Ha? Okay. Back nyo muna. Roger that. Eto, Mayor. ganito, punta ka nga option mo. Ang option mo.
Mayor's Tapos Punic. punta ka sa account. O, tapos on mo yung crossplay communication. Don't cry, Enable don't mo. cry. Nagsalita na kanina eh. Ayun, meron na. O, di ba? Ako nagkaganon eh. Lapit ni Mayor's Punic. Ito yung Mayor's Punic. Very good teacher, Mayor's Punic. Trust yung better Hindi mo kasi din. ako nagkaganon. Uy, may bagyo! May electric fan. Pali pa rin ka. Sorry na DC. Nagbabag apps kasi yung Warzone ko. Bayaan mo, yung electric fan nyo. Ang oras sa launa na. Have some target practice while you can. We're deploying soon. Ay, gago. Kunarinig yung tinapay ko. Dali lang ah. Server mo? Sa server mo? Anong server to? No. Anong server to? NA. Kaya pala, Time for the real thing. 400 ms. Yun lang. Wala, hindi naman malag. Okay. Tapos na yung game eh. Nasa chopper pa lang. Eh na eh, sa akin din nagdudumi na. O, ano na? Tayo, siyempre. Contract mark. Moving. Battle Royale. Tuesday. Drop point Pwede for your naman. team. You're leading. Tayo na tayo. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Ang dami na kami isang batay talaga. Hindi tayo mili-mili. Contract mark. Stay sa pulado rito. Ko. Legendary. Ito. Banga. Sige. Sige. Ang dami. Tutangin na, dalawang team. Tatlong team. Sige. Sige. Dami. Sige, Jer. Good luck, parang Jer. Kanto. Dito. Sige, parang Jer. Dito na ako. Broke agad eh. Use kayo sa stabi, use kayo. Contact. Laban. Aligad mo. Prep. Ang dami. Okay. Putik ano to? Pre, tignan niyo yung Okay. mapa. May green. Ano yan? Mga campsite yan. Update yan. Ang sad yan. Update yan, free. Free, update yan, Alam ko. free. Oo. Alam ko. Oo, free. Free, update yan, free. Update mo, free. Pinindot, free. Takot na. Ayan na, free. Alam ko na. Nandyan yung makalaban, free. Down, free, down. Down, free. Patay nyo na, free. Target down. Where is you? Free. Ang dami kanina, pre. Marami, free. It's all. Sinabi ko naman, free, 3 teams, free. It's for free. 3
Free, putangin na pre, nabibingin ako free, nabibingin ako free. Free for all. 3 pin siya, Ingay mo, free. pre. Redeployed. Stand by. Ganda yung defense natin. Nandyan na. Dumating na. Yun. Pre, ang ingay mo, pre. E60. Yan. Papatayin natin yan ah. Pabog yung heli. Pre, sayang bala niya. Kaya pala naka-heli. Oh, hindi sayang yung bala. LMG Hawak free. ko. Ako na lang yan. Akin na to, akin na to. Pre, walang minigun naman yan. Ang dami minigun. LMG free. Okay lang, free. Sa likod niyo, pre! Uy! Di nyo narinig, Oh, ang pre! inang yan. Ang ingay mo kasi, Ano free. paano madidinig ang ingay mo? Pre! Fight to earn Free ka lang, free punyeta. Paano madidinig? Free. May makakaminig ba? Free. Na. Yan. Relax ka lang kasi, free. Ano mo OTT mo dyan ha? Titi. Ano mo OTT mo dyan? Sagot ka mahado ah. self-sorted. You're up next. Doon tayo mag-loot. Punik para ano. Ang dami dyan sa ano. Sige, dyan tayo, yan. Tayo dun sa campsite. Sige. We're in safe zone. Watch for enemy. Win here and you return to the front line. You lose O, your diba, fight, it's dinig over. natin ang footstep. Walang nagsasalita ano. Sort Diba? out and capture the objective. Uy! Yan, free. Walang ganun, di ba? Naayos-ayos nyo yung mic tapos di nyo pagsas... If your team has the cash, they can pay for your release. Yan, tao lang maingay. Hindi yung free. Ganyan na dinig namin, di footstep eh. Hindi ko nga narinig kanina. Baka nga, lated ah. Hindi ko man lang narinig yung watch the sky. Kaya nga eh. Nadinig ko, free. Likod nyo, pre! Likod nyo. Ano? Kaya nagsilbing mapa natin eh. Sana nasira na yung mic. Wala na. Oo nga, nadaraan na yung mic kasi free ng free. Nadaraan yung mic. Salamat, Jigsaw Book. Putang ina, dyan na naman. May Salamat sa chopper like. na naman. Cute ako. Ay, na-mute pala. Okay yan. Ayos lang. Relax ka lang. Maglulot lang kami, babahin namin kayo. Sige. Wait lang, Don't cry. Don't cry, Levi, ah. Don't cry. Hindi ako umiiyak, pre. Ano Hindi daw siya expression naiyak, lang yan, expression Ano lang. ano yun, ah? Hindi daw naiyak, punik, kaya huwag mo nang yun. Siyempre, nadadali ka ng bata, pre. Cry for me, Argentina. Dito, hindi pa masyadong loot dito. Hindi nga loot dito, ah. Nagamit ko Streamlabs sa Jigsaw Book. Pera. Ah, Tindahan. Gamit ko OBS Studio sa pag-record sige, lang. loot muna tayo, para ano. Yung Streamlabs tong gamit ko ngayon sa pang-streaming. Ginagamit ko silang gano'n. Pare. Ito muna ko bilhin. Ah, wag muna daw siyang bilhin, punik, ah. Kasi, mag-loadout muna daw tayo, loadout muna. Loadout na muna. Ah, sige. Copy, pre.
Wait! Kaprisan, kaprisan. C4 mo yan, C4 mo. Ay, taas Baka pala eh. ba? Mataas ba? Makita. Oo, mataas yan. Baba lang. Mababa lang. Ay, hindi. Sunit. Si Format sunit. Bababa niyo. Bumaba sila, bumaba yung kasama niya. Bumaba yung dalawa ah. Bumaba. Pero malayo, malayo. Ang daming pera dito, pre. Ang daming pera dito, pre. Pre, ang daming pera Alerts. dito, pre. Pre. Nakahawin mo na lang. Tara, bet, muna tayo dito. Bak tayo dito. Loadout muna. Loadout muna. Loadout muna tayo. Send ko na lang yung link. Discord kayo. Bad alerts. Wala, Meron, meron. Wala. Pero hindi namin ginagamit. Bakit Discord gusto mo? Discord sana. Hindi ako nagde-Discord. Parang may mute. Lamay. Huwag ka na lang magsalita, okay na lang yan. Okay na yun. Ganyan na lang. Pag may nakita ka na lang kalaban, doon ka magsalita. Yan. Tatlo. Oh, sabihin mo na lang, pre. Nasa ligid, pre. Ganun lang. Ay nga, tatlo to ah. 4 yan. Oo nga, puta. Bye. Ay, sino? Ay, nabahala. Mabili. Pili ka na muna ng isa. Loads, type mo. Saan kita type mo? Car. Thank you. Thank you, Mayor Raspunik. Pa-loadout at pa-plato. Ay, pabala. Wala na mag-jailbreak. Bakit? Ba, ano yan? Ako pasto, boy. Lang ganun. Mabubuhay ka rin. Mabubuhay ka namin. Don't worry. Boy ka din. Naman tayo lang. Don't cry. Nag-load na kayo dito? Oo, tapos na dyan, Ton. Ala, loaded yan. Noted dyan, Ton. Eh, sa iba na tayo pupunta. Oo. Ito yung circle natin. Tayo pupunta. Yan Kaya ah. loaded na din dito sa may banggang ano. Wala na din dun eh. Kain na natin yung king. Mag-advance na tayo. Tayo dito. Mag-advance na lang tayo. Para ano. Tara na. May recon dun sa ano. Sakay. Hill base. Ah, Loaded na din dyan sa Bilbos eh. Patayin natin yan o ano. Umulot ako yung sasakyan. O dito tayo. wait ka lang, Levi. Saan yun? Saan sa gulo? Saan sa gulo? Bibirin ka namin, Levi. Wait ka lang. Huwag mo nang hintayin ng jailbreak dahil madalang pa yun sa Bili tayo ng Levi's. Yari na yan ang king. Yan. Oh, may tao. Ay, naiwan ako ah. Boy, ba't ka na? Naiwan. May tao. Na baka naglalakad lang yung most wanted. Tama na, Pops. Ako pumunta. Taking pre. Tayo dito, Habulin natin maglaban yung king. dito. Kalma mo lang, Ayan na. bitlog mo dyan Ay, ah. naiwan ako. Truck. Ah, wala. One lang. Ah, wala. Umalis na to. Ayun na, di pa loaded dito. Ulit tayo dito. Palooted dito. Ay, basag. Ay, dito. Magtampo na. Magtampo na si Levi sa atin. Hindi natin siya kinukuha sa atin. Nga, magtatampo yan. Katuloy nyo ng Merte. Sablit lang ha, boss Levi ha. Mas bye-bye, maglalot lang. Ah, pwede na. Ayan na. Wait lang. Tingnan namin to, sayang to. Sayang din. Wala naman buy Baka station na-loadout mo, dito. Levi. Ah, pala. Levi, pag gano'n. Kaya maraming baril dito. Hindi mo kailangan. Uy! Utang, may kalaban pre. May kalaban sa bundok pre. Kalaban sa bundok. Dito tatak sa mo, bahay. pre. Sa bahay. Bak tayo dito.
loader 2-0. Good copy. Pre, ano? Nakita ko na. Ayun, ayun siya, pre, oh. Ayun. Pamaingay! Basag yan, basag na. Magbusog na. Wala akong plato. Utang. Kung kumain. Nakatakas Oh, pa, ito nakatakas yan. plato! Ang box ng plato. Body armor. Nakatakas ang gago. Oh, plato. Ako yung pang soup. O, tara na, let's go tayo dito. Doon natin itong truck dito. May tumitiro talaga, oh. Sa likod. Sa police station. Safe ako dito. Dapa dito. Meron Ay, dyan. sa tayo dito. Ano natin yung truck? Tayo dito. Nasa tulay. Pala. Nasa tuloy na, tol. Boy, tala na tayo dito. Gas Baka station tanong ka na dyan. relocated. Kabila yung kalaban natin. Dito. Enemy UAV on Ano pa na, yuy. Kampo, huwag ka nang lalabas sana sa circle. Oo, bus tayo dyan. Tara. Ano tayo? Tara. Saan ka pupunta? Tara. Bibili ka kakampi. Stay muna. Kailangan ka namin. Kalaban. Bahulin niya. Ay, tangin na, nakatakas na naman si Gabi. Ay! Nagasaan ako ng kalikot. Ay, may kalaban. Yan na yung truck. Nadali tayo. Pinuntahan tayo. Ano, di ba nagsumbong yung kakampi niya? Sumbong yung kakampi niya. Binabarin niyo eh. Walang yan. Dapat yung sumusunod. Boy, nagsumbong yung kakampi. Tayo kasi pinapatay niyo eh, nagsumbong. Napatay mo kasi pre eh, nagkakampi. Ba't kasi pinapatay niyo eh, nagsumbong tuloy tayo sa kakampi, nasumbong tayo. At yung mga patay bubuhayin dapat. Eh, tayo, Talo Clippers. di ba makakain dito? Saan pwede makain dito? Talo Clippers, where are you? Warren, how do you live? Wala ba pwedeng kainin? Nakainis, wala pwedeng kainin. Ano to? Ayoko nito. Yun na nga. Ano makakain? Nagutom ako. Do you want to create your own emotes in Baya. Mahulog ikaw si John Bennett. Dala. Ayan, ikaw na. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Ayan, ikaw na. Pag may kalaban, you say, pre, sa likod mo may kalaban, isa, dalawa, o ano man. Di, pre, sa kalaban nyo, sa likod, pre. Di, ganon. Ha? Gets mo? Kapag sabihin mo lang, pre, sa likod nyo, tapos kung ilan. Hindi yung, pre, may 5 litis sa, may kalaban nyo. Di ganon lang. Tingnan mo. Hindi na
ako magpapapatay. Hindi rin ang Dapat lang. Hindi ka magpapapatay. Dapat lang. Cheater ka lang siguro. Yan. Paano ba hindi magpapatay? Turuan mo nga ako dyan. Tulka. Lang. Kung pa tayo maganda. Battle Royale. Bigyan nyo na nga si Levi, doon na tayo. To the safe zone. Copy. Scavenger contract. Doon ba tayo? O tayo, Okay. doon na tayo. Bigyan na si Levi. Jer, nag-message sa group, Jer. Tignan mo. Tara. Ano yan? Tignan mo. Hindi, tignan mo. Contact. Andrew. 5 on smart. Okay. Message ako siya, message Tama na. sa atin. Okay. O siya, ano ulat mo. Tumaba rin. Oh, pwede. At Ayos gano'n mo, bilis. Kinuha mo lahat ng balis ko. Jer, ano? Pwede, Lods. Pwede. gusto mo i-bring kita doon. Nandun na Tama, daw sila, pre. sumama. Tama na lang si mamaya. Boy, sa gilid mo, boy. Pops, gilid mo. UAV overhead. Be advised. There's an enemy team. Ano, pinatay ko na dito kagad, Jer. Uy! Oo. Laban dito. Uber nun. Lalim natin. Teammates Kailangan. sent to the Diyan pala sa taas They'll natin, fight Jer. for the chance to redeploy. Lalim natin na ano. Kala niya na. Uy, gago. Turo ko. Kala doon ka maglaro. Gago si Levi, nandiyan ka sa bintana. Pre, ang dami. Dalawa. Ino lang ako. May kalaban. O kaya pre. Ano ba di magpapapatay? Patay na ako. Ano ba di? Pre, patay na ako. Oh, Boss Jer, alam mo na ako Ilang sa taon ka na ba, susunod. Levi? Mga kid. Ilang taon ka na? Dami. Pre, Levi, ilang taon ka na, Levi? Camouflage. Di ako nakikita. Otter skin to, di ako nakikita. Survive and you can redeploy. Bulag. Be advised. Your teammates Tanga. got their ass kicked. Sige, mag-load out kayo. This time. Takot ako. There's a bike kick. Oh my god, nag-UAV no. Get yourself up next. Patay na Hindi ka ako. nakita. Hindi ka nakita, hindi ka nakita. Nag-UAV. Win this fight and you return to Hindi ka the nakita, fight. di ba? You Hindi, lose, hindi ka you're nakita. done here. Oh my god. Sort them out or capture the objective. Bakbahan kayo dyan. Nawala si ano. Ilang taon ka na ba, Levi? First for wear. Ilang taon na, Levi? Ah. Wala yung isa. Ah. Pre.